of the Visayas Toledo Campus. Nasa corner na tayo ng street namin. Diyan ako tapos ng college at nagtrabaho din dati. Okay, tatawid na tayo sa kabilang street. So, ito yung ruta from my place there, galing dyan papunta dito. Full gear pala, nakamas, push bag at saka kipas. Sa likod. So nasa kabilang street na tayo guys. Pagkaw na Mercado. Okay, so this is the guys, nakapasok na tayo sa Toledo City Public Market na kita bukas.
Guys, nakauwi na rin tayo sa wakas. Nakakapagod. Ang hirap pa yung mataba. So, ay, yung aso ko. Yan yung kumahal ng aso ko. Okay. Hi, Marimar. I love you, baby. I love you. Kiss mama. Okay. Yan ang nabili ko. Nakabili na ako ng bali 20 pesos na pandesal. So, ayan. Ganyan kaliit yung 20 pesos na pandesal. Marimar! Oh, try. Tapos, 5 kilong bigas for today. Kasi hindi ko kaya yung 10 kilos. Ito nga nabibigatan ako. Yan. Folks, thank you so much sa pagsama sa akin. Whew. Kapagod. I need to wash up, maglinis ng kamay kasi galing ako sa labas. So, thank you so much at sinamahan niyo ako papunta sa Toledo City Public Market. Nakita niyo yan yung ruta, yung route na kung saan ako dumadaan every time pupunta ako doon galing sa bahay namin. So, guys, sana makapunta kayo sa Toledo. I hope you can be here. At mag-enjoy kayo. Sobrang nakakapagod ako. Thank you so much, guys. Di pa nakasubscribe sa channel ko, don't forget to click that subscribe button. Tapos, i-hit nyo na yung notification bell button para updated kayo sa mga bago kong new videos. And don't forget to like, share, comment down below kung anong masasabi nyo. Kung gusto nyo pa ba ng more travel vlogs, gagawin ko yan. Pupunta tayo sa mga different places dito sa Toledo City, Cebu. Nakakahinga. Thank you so much, guys. Bye. See you.